Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. What's going on? Pilipinas, good morning po sa Intogabos. Good morning po Legazpi City, Probinsya Canalbay. Good morning Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man ang parte kan mundo. Welcome po mga tugang sa indong programang Pink. Ano nangyari sa kuya? Ngunyan talagang aldaw na ini. Kasubagong pagpaaram kong alas 7, mabalik ako alas 3. Ngunyan naman ang programa ko na Pink pangyari. Ini po ang hapot sa DCGD. Depong personalan kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong problema masolusyonan. Asin ang sarong problema tabi malinawan. Iyan ang hapot sa DCGB. Good morning po sa mga parantabay niya to sa Legazpi City, lalo na po dyan sa Legazpi City Public Market. Makusog ang radyo kasubago ha. Hali ako dyan sa Saudan ha. Kan Legazpi City, nagtaga ikot-ikot lamang kita. Mga tugang dyan po sa luwas ha. Makusog ang radyo na nadadangog ko kasubago ha. Good morning Tabi sa mga listeners natin sa bilog na mundo ha. Ang mga helang kangatay, arugbokan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga panginot na butika nationwide, lalo na po sa Bicol Region as in Legazpi City. Igwa yan mga tugang kisilimarin na hali sa herb natural yan kaya ligtas. Ang silimarin, kang Liver Aid, sarupong antioxidant na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ang danyo sa atay. Nakakatabang man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wala. Mahilig man uminom o dae, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po mga tugang sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule. Mga tugang, iyan po may antioxidant. Nakakatabang man sa pagpugol kan paghubag kan sa tuyang atay. May bisyo man wala. Mahilig man uminom o dae, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Excuse me po. Alright. Sa daraga, uro aldaw, mga tugang ako nakakaresibi na naman, kriklamo, may kinaraman tabi sa tubig. Malangan iso sa kuyang amigo, nagpadara sa kuya kan sa iyang hinaing sa buhay, tungkol mga tugang sa kawaran tabi nin tubig. Inda kung ano ang remedyo kaining pigigibo kang prime water. Taso prime water po, demi talaga nakakauron. Bako sa karao, pag nagpasiring kami dyan, nadidipisilan kami na maka-interview mga tugang nin taga, nin taga prime water. Kasubago may text na naman sa kuya, tabi, ang sa tuya na mga residentes diyan sa may parte kan Salvacion Daraga Albay. Malangan sabi kang pinadala sa kuya kan amigo ko na, actually dati siyang taga Water District, no? Sabi niya, may post siya. Si Jun Balde, may post, sabi niya,
sa matangang banggi na sa nangani nagaasa na makatipon in tubig para makalaba sa second floor, alagad alas 4:30 na lamang, day panin sarong tagdo sa gripo na nangyayari. Kung sabihin ko ta sa banggi, mga tugang, may mabulos na tubig, kulang ang nagagamit. Hain na so 10 PSI na minimum pressure na dapat magbulos sa gripo after kan 5 years na development program na nagpuon kan taon 2018 asin natapos na kan taon 2022, 2025 na lamang. Kan 2017, yaon pa ang tubig na minabulos sa third floor pagka alas 2 nin hapon, asin kan mga alas 10 nin banggi. Ngunyan nga yaday na lamang, nagangalas si June, budo si batang mga residentes dyan, kung nataarog kaan ang sitwasyon. May mga main leaks na ngunya na yaon bago sa gilid kan tinampo na day na re-repair. Sarong kaw sa kaiyan, iyong pagluya kang pressure kan tubig. Hiro, tabi. Salbatana. Bata sabi niya sa post niya, magpaluwas tabi kamo ki-update report konsumidores sa publiko gamit ang media by DCGB asin iba pang stations nin radyo para maiwasan ang paghahapot. Actually, yung nga ni inian sa muya ko tang katuyuhan. Maiwasan mga tugang ang pagbabatiko sa sarong bagay kung kamo at tatabi, kung ang mga busing dyan tabi sa daraga, prime water, may update. Kundi, hindi ko alam kung nataday ka mo nag-update. Baka nagpo-post ka mo sa Facebook. Dahil man po kami ki-oras para magaparahiling kang Facebook nindo. Ang kay Puan mo tabi, presensya na nadadangog ang boses, nagpapaliwanag kung anong sitwasyon. Mapunda naman kita kay Mayor Hausian. Na ang LGU, mga tugang pag inapudan mo, sinda po, gari na po, nakagapusan sa indang kamot bilang para aksyon tungkol digdi. Igo nga ning kontrata na pinirmahan ang water supplier, buda tabi, mga tugang ang lokal na gobyerno. Gari duman nakagapos ang kamot, mga tugang kan lokal na gobyerno. Kaya dahil sina nakakahiro. I do not know, kung igwa dyan sa sangguni, although pinag-irestoryahan na kan Saro Pangaldaw, pipapo din sa sangguni ang bayan, etc. Inda kung may mga abogado baga dyan sa sangguni ang bayan kan daraga, inda kung nataday na adalan ini na problema sa tubig, dyan sa alingon nindo ha. Pag nagbibisita ako dyan sa harong kan sa kuyang ama, ina ko dyan sa bagong bayan sa daraga, bibukasan ko ang gripo, ding tagdo. Paminsan igwa, paminsan dami, nagilibot naman. Maluya ang tagdo. Ano ang nangyayari tabi sa development kang water system sa daraga? Diba? Ano ang nangyayari? Di ko alam kung ano ang sitwasyon. Pag madyan kami, ma-interview, mahagad ki reaksyon, mapagalunon tabi kami, makakuanin pahayag. No, kaya pasensya na po ka muna mga taga-Banwang Daraga kung ano tabi ang sitwasyon. Siguro, hilingon nindo ka ini, iyan ang mga nakapwesto dyan sa indungo niyan sa daraga. Pasensya na tabi ka mo mga nakapwesto. Kamong mga makarandidato mo niyan. Anong plano nindo sa water district? Anong gibunta dyan? Di lamang nakariparo ang iba dyan ng mga tarataukan sa lay tungkol dyan na paano i-resolve ang problemang iyan, tabi na permi na sana kita dahil kinagiginibo mga tugang sa problema kan tubig sa daraga. Importante yun baga ang tubig. Imagine kung ang tubig nagkakaigwang rasyon, may truck na akong nailing na nag-iikot dyan, tabi, igwa akong nailing na nag-iikot dyan, na naghaton ng tubig sa iba-ibang barangay. Pero bako tabi, yan to, palliative solution. Ang pirang taon naman ang 5 taon na,
Ano lang development lamang na may magbubulos na makusog na grip ata. Sabi ko nga ni Seno, pag nagyan ako sa Bagong Bayan, ang Bagong Bayan, hababa na parte kan daraga. Di ba? Yan na Bagong Bayan sa may, yan sa istaran kan sa Kuyang Magura. Kanyan, lower part kan daraga, ang bulos kan tubig, maluyaot. Sisa doon makaresolver ka ini, hasta na sa nagkita dyan sa, dahil nakakahiro mga tugang ta. Gari, nakagapos mga tugang duman sa, ano nga na po itong piniramahan na ito, may kontrata eh. Duman sa kontrata, dahil lamang duman kim mapagalo na, gusto kong sumigaw pero hindi ko ba talaga magawa? Hello? I-shout out mo sana. Gusto kong magalit, Migo, hindi ko talaga magawa. Gawin mo lang kasi mahirap naman yung kinikimkim mo yung sama ng yung Oo damdamin. nga, magpara-stress kita kayo. Pero gari makapuya mo na, nahirak ako sa mga tao na pag, ilingaw kita pa rin sa Legazpi. Ilingon mo sa Legazpi. I do not know kung pareho ang terms and conditions na napirma. Di ko alam, magkaiba gayon. Pero kita sa Legazpi, ikaw lamang ki-development, di ba? Siguro, amigo, election time baga. Dahil akong ganda nagtuga. Yung nga ni, mailiw mo, sa Legazpi, in fact, kahit baga, grabe reklamo ta sa tubig, di ba? Yes. Oo. Ang parang amigo, ang daraga. Ka nakapwesto si... Natangan ta, luminuya dyan. Ata na nga ni. Kanakapwesto si Mayor Rosal, si Mayor G, may gigibong paagi kung paano maisan tubig. Kanakapwesto si Mayor Garbin, Mayor Pido Garbin, Alfredo Garbin Jr., sarong abogado, kanakapwesto, may pagigibong paagi kung nanganing mapakarayan tubig ta. Oh. Kaya nga niya, ang daraga. Ano na yan dyan, ang daraga? Alinuno na ba yan? Relax. Relax. May tara ba kami ko? Relax, di ba? Di ko may tara ba kaya sa daraga baga? Sabi mo na. Oo. Anong pagdadaraga ka ngayon? Paano maraman? Ganun nga ibang parong mo, Kawinda. Seriously speaking mo ng ganito. Bata matag-init na naman. Mainit ang panahon. Dato di pwede magtapandaraga din sa, ano? Yan ang dahi ko aram. Tamay terms and conditions indang pinirmahan tungkol sa pag-supply kitubig. Yan dahi ko aram. Adjacent ka na sa Legazpi. Pero Oo. yung problema kan tubig, grabe. Di ba? Iyo baga. Sana maresolburan tayo, Rakman. Oh, ayun nga ni dapat inda. Si makasolusyon daw kay ni. Sige Migo, salamat Di ko aram kung paano ni ma-resolve. Bigapodang ko kayo dyan sa mga man na sinang maginibot may kondisyon nga ni. Oh, pinarapod na sa sangguniang bayan, tabi, pinarapod na sa sangguniang bayan, pinarapod na sa sangguniang bayan, etc. Halo yun O kaya kamo tabing mga taga-Banwang Daraga. Siguro, saro sa hilingon nindo, mga tugang sa mga nagdadalagan ngunyan sa posisyon, anong sendang plataporma pag-abot sa tubig, ihapot nindo sa forum nindo? Kung may mga kuro candidates forum dyan, ihapot yan. Tangani na maaraman ta, kung anong sa nanggigibuhon dyan ta, matag-init na naman. Problema na naman yan. 8 o kaya alas 8 na po nin pag-aaga, mga tugang oras po digdi sa DCGB sa programa niya tong Anhapot. Kita po dahil personalan, kita po naghapot lang. Paano ang gigibuhon nindo para mapakaray ang supply kan tubig sa Daraga Albay? Kamutabi na mga nagdadaralagan ngunyan sa pwesto. Kamutabi na mga nakapwesto ngunyan na mailihir ngunyan. Diba? Siring man tabi sa mga taga-amigo, mga listeners ta dyan sa Prime Water. Ano pang gigibuhon para lalong ma-improve yan? Let's go! Dimig din na po kamo sa DCGB. Libre po. Utawan ta kamo kasarong oras may kabanga. Mag-ururon kita digdi sa stasyon on the air. Ano ang gigibuhon nindo? Libre po. Daing bayad. Bukas po ang samoyang istasyon. Sarong oras kita may kabanga ki ururon digdi. May explicar sana. Ano ang konkretong plano para po sa Daraga? Diba? Hello? Good morning, BP. Morning. Ano yun ang problema na rin? Iyon na nga niyan. Napakasimple yun na marami. Minagato lamang ang halunan ko. Ang kontrata, BP, gibo ang kitawo. Iyo. Bako ang gibo kidyo. Yes.
Ang dapat yan. Ang napot yan, harong kayo. Ang napit baga, covered ang probinsya ng Albay. May kontrata baga ito. Yes. O nga, nakahali. Iyo ano? Tapos, ang daraga baga, banwama ka na. Oh. O nga, ito tayo na pahali. Iyan ang hapot. Iyan ang hapot. Magsururog ko ta. Sabi ugaring, basta Bicolano, Urago. Oh, iyan ang hapot mananggad. Iyan ang day ko nakukuatali. Hanggang yun, day ko na timpla. Urago, hindi taga siwing. So, apat na magparintis na ang ginadan 24. Oh. Tawo. Ang nagadanan, ang ginikanan ka, 1850 pa, talagang naisog, may kaya sa buhay. Ata na. Distrito. Kaya hindi kita magparatararam na, basta nga Bicolano, Urago. Iyo baga. Iyo baga. Day. Ano ngayon talaga ko ta? Laro ang tao sa talaga Oh. na mag-rally. Oh, kutaan na. Ang galing mga ganang kinag... Tapos, Kani? kailangan dyan si Mayor, Oh. mag-iro man sa mga second district na congressman, governor, kamaskikisayan sa tagsadirikaan, mag-number 1 pa sa Pilipinas kung ang sarong LGO, mga opisyal magkasururo, Oh. halian ta na hali-hali so api. Iyo baga. Dahil Iyo baga. magkaroon puro kontratang antagin. Yes. Tawo? Yes. Oho. Okay. Salamat, Abe. Sige, Bossing. Salamat. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Besa na, karoon daw kan si Camille Villar. Pag na-interview ko baga si Camille Villar ng Linugad, pag nag-coordinate naman sa ko na mapa-interview ta, isingit ko daw iyan na baka may magibo lamang sa dyan. Si Camille, may baka lamang may magibo lamang sa dyan tungkol sa bagay na yan. Iyo po. O sige, oras natin, 4 makalipas ang nagpaparagpadag na alas 8 nin pagkaaga, mga tugang sa DCGB. Sa North Luzon, like La Union, and Ilocos, iyo, pareho na ang problema eh. Sige. Iyo po, salamat po sa feedback ha. Sige, sa Salvasyon Daraga, may gusto magtao kay resibo pero warang serbisyo. O yun nga na, pigasabi ta kaya. O sige, anyway, rejoinder lang yan. Telingon ta. Siguro may paabot tayo sa mga nanunungdan sa taas tag. Dahil naman yung kinmaginibo sa lokal na mga nakalokal na posisyon, mga tugang, anong pwedeng may mairanita duman sa mga otoridad na masaralang kausay na pwedeng mag-gobyerno kayan. Ade, alright. Kuwatro, makalipas ang alas 8 nin pagkag. Sa totoo lang, naisturba ko kaining baretang ini. Sabi kan, kaso bagong aga, hali ako dyan sa saod. Ikot-ikot naman. Natangay ay karita day ka ngayon, nagdidiskutir kan tungkol sa politika sa Legazpi, buda sa Albay. Ngayon ako, anong pag-urulan ta sa politika sa Legazpi, buda sa Albay? Nagulong bagang nga dyan. Ngayon ako, abo. Natangay tabo ka, ako, abo. Abo. Ito na sa iba yan. May nito. Ito na sa ibang pag-urulan kang politika. Sa ito na yan, kita, sa info dissemination sana kita, may kandidato, mapa-interview, digdi. O, di okay lang, magpa-interview, di ba? O, di na kita magsaw-saw dyan sa init kang politika. Sa inda na yan, pagabot sa politika. Para ulog sa kuso, kauron ka sa bago sa saod. Di ba? Paano kaya baga? Pag nagpaluwas ka kay analysis, pag nagpaluwas ka kay opinion, sa pagpaluwas mo ka, pwedeng pag may matamaan ka, pwedeng may maipit ka, pwedeng dahi kang maipit. Di ba? May pwedeng may mapaboran ka, may dahi ka mapaboran. Okay? Di na. Sa iba na sana. Digi na lang kita. Tamawag man na kitang uroron digdio. Good morning, Tabi. Sa mga taga-Ligas City Public Market. Hala ko dyan ka sa bago. Alright, now. Uni, naisturba ko kayo ni bako sa karaw. Inda ka mo kunday ka mo naisturba. Ako naisturba ko kayo ni. Bata, ini, edukasyon ini. Maski sa ina sa na mga tugang, may duda ha, may duda po na may korupsyon. Ilingon nindo.
ang Department of Education databi pinag-terminate ang partisipasyon kan 55 mga eskwelahan sa saindang senior high school voucher program dahilan sa aligasyon ning pinag-apod na ghost students. Kang panahon madangog ta mga ghost projects, ghost employees, di ba? Kan mga panahon. Ghosting. Ano nga nang apod sa mga social media na ghosting? Tama, ang ghosting ni suday ka inabot ano ang sabihin kang ghosting sa Facebook sa nakasabot yan sa Indo? Beya, nakasabot ka kang ghosting? Beya, nakasabot ka? Nasabotan mo? Maradolig di oh. Sa social media, mga teenagers ngunyan, mga Gen Z, ikaw kipiga po na ghosting. Kami ka ito kang panahon kan ako, aki pa, reporter pa ako, ikaw kami kinadadagong na ghost project, ghost employees. Oh. Ano, Beya, anong sabihin Beya kang ghosting? To kawin daw digdi, explain ka na sa ko, nga ni ma-define ta. Anong sabihin kang ghosting? Pag may term kan sa social media nino. Anong sabihin kang ghosting? Sige daw. Nagaano yan? So ang apo dyan sir sa ghosting, so Oo. mga matibayon taong motibo sa inot, tas bigla kang babayaan. Arog yan kaan? Arog ka ng Motibong ano halimbawa? Ngayon, for example, sa relationship ngayon, Oo. sir, Oo. sa inot, matibayon ngayon siya magporopakilig sa imo, tas bigla kang babayaan na. Yan ang ghosting? Pasabi sa imo. Yan ang ghosting mo niya sa Arog mga pala lang. generation. Garing nga niya, gustong-gusto ka niya. Pigpara pa muya ka. Yan. Pigpara paamo ka niya. Kan sumuya ka naman, gari, babayaan kang bigla. Yan ang Yan. ghosting. Arag man sa mga business baga, sir, sa mga scam na di na maparamdam sa imo. Maparamdam sa imo na hindi ang plano sa business. Tapos biglang nawawala. Ang hapon ka palang ghosting. Apo. Ghosting. Sa generation nun yan, sir. Ika naka-experience aga ka na ghosting. Ako na ghost. Sarawayon ini. Ikaso nag-ghost pala. Ako so na ghost. Sabihin, nawawala siya. Opo. Parehong meaning na pag sinabing ghosting, nawawala siya kibigla. Okay. Wala ako kung araw ka na attitude. Kana ko sultiro, paday ko ka. Pag gusto ko. Dakol man ngunyan, sir, sa mga business baga, sa mga mamurumahin ngayon, arog ka, at na maparamdam. Arog man ka ng Arag pa lang ghosting. kaya yan. Nasabutan ko na. Salamat ha. Salamat Miss Bea Nunez. Ghosting. Iyan kanadangugkuan sa mga teenagers ngunyan. Ghosting. Yeah, thank you tabi Miss Bea. Salamat. Alright. Now. Dakol na klase nagibabagaan ko sa sabihon, di ba? Ngunyan, Gen Z, mga tugang ghosting. Ngunyan, nagkakusog ang informasyon tungkol mga tugang sa ghost students. Masabihon, sa mga estudyanteng nakalista, day man po nahiling. Day man kinakalista. Sabi digdi, Department of Education, Government Assistance and Subsidies, Service Project Manager Tara Rama made the revelation. Sinabi niya sa briefing kan House Committee on Basic Education and Culture. Tayo na mga tugang ki mga eskwelahan na nagresibikan mga voucher program na iyan, di man databi sa estudyante na ang hapot, si saya nagkobra. Saka baga, maski sa ano na sa Pilipinas, maski ano na sana mga tugang sa Pilipinas. Pero ano databang pig-apod na ghost students? Sabi niya, ang pig-apod databi na ghost students may fall into 4 categories. May 4 na kategorya. Inda kon pareho ini kang pagmamahal, di ba? Inda kon pareho kang pagmamahal. Ang 4 ng kategorya kan ghost students sarog kay ni. Number 1,
may significant number of absent students during monitoring. Kan minonitor da tabi, kung harain ini, absent sa estudyante. Grabe naman na. Kan nag-monitor, absent, di ba? Absent da sa estudyante kan pig-monitor. Pero may lista gayon, wala sa estudyante. Kaya ghosting. Tama, sa definition baga ni Bea, ghosting, biglang nawala. Absent sa estudyante. Ghosting, tama? Number 2, databing kategorya. Beneficiaries billed under a specific school or campus but attended another school or campus. So, mga binayadan databing mga eskwelahan, dahil na sa estudyante, naglipat na kibang eskwelahan. Baka ngayon naglipat sa mga public schools. Ghosting, biglang nawala. O ang hapot, sisaya nagkobra kang binayad. Kung sabihin, may nagkobra, sa'yo napaduman ito, kung dahil naman dumang kay estudyante. Napaduman sa eskwelahan, o ano? Ikatulong kategorya, ito, students listed as enrolled but have not attended classes since the start of the semester. May naka-enroll dang estudyante, pero dahil databi naglaog-laog. Pangyari sa maabaka. Di naglaog-laog. Ang pang-apat na tabing kategorya, iyo mga tugang an students build multiple times in the same school of different participating school. May mga estudyante databing pigbabayadan nin pirang beses sa sarong eskwelahan, pero sindapalan niyaon sa ibang eskwelahan. Sing ka magkatupa? Di ka kang kalinturaw na. Gustong sabihin mo, sa eskwelahan na beneficiary kaan, di lamang nag-report sa DepEd o sa CHED na kami ngaya, wara na ngaya di sa estudyanteng yan. Kaya dapat ngaya deleted na ngaya yan. Dito na exercise mga tugang pinagapon na honesty in those transactions between school and the Department of Education. Dito na exercise so pagiging honesto. Tama. Nakulog lamang ang banks ko kainin na, hello, bro, ay madali lang, Migo, madali lang ta, alat ko na, hello, duwa nahiling kong naglalaog, hello, Aga, BP. maray na aga. Kaya nga ni ghosting, kanahin mo mailing ko, yung sinagkobra. Ay, sorry, iyo pala, na di. Actually, gabos na sa nao yan. So pagkakitaan, sikikitaan. Imagine, mas kanuna sa na, di lamang ninda pig-report yan na para maging honest sa reporting na wala na pala sa estudyante, di naglaog-laog, dapat na, di na pagbayadan ang eskwelahan. Ang number one BP kan, kung ikaw ba nag-apply kan, personal, mabay personal mo sa tao. Kung yan, pig-assist ba gayan? Yeah. Hindi ko sabihin ka na kung mag-ghostingan. Hindi ka assessment. Iyon na nga niyan. Dapat baga, every year, Migo, pig-assess yan. May nagdo-double check yan. Kung narain ng mga estudyante yan. Hindi ko sabihin, BP, kung if ever na din nangyari yan, talagang may purpose. Yan talaga pinaka-purpose yung dataan. Ang point naman, nadakot sa nao, kaya naging ghosting.
Iyo. Ito wala na. Yaon da sa estudyante, sabi ka ining taga-DepEd, di man niya ito mag-abot na ghost students ta. So mga estudyante data, yaraon, Ang apos, nasa din hindi na-identify estudyante. hindi nga ni ko na ina. Oo, diba? Assuming man sa LDP, ngayaon sa estudyante. Yeah, no. Okay. Sige, Bigo, salamat. Alright. Limo na. Sabi ka ini, sa school year 2023 databe 2024, maabot databe sa 200 million pesos ang dairin dapig release. Dahil duman sa discrepancy. Di man da masasabi gabos na iyan nga good students dahil ngaya kasi sabi niya it might be na pumasok sila sa private schools on the first few months and then afterwards umalis po sila bumalik sa public school kasi nagka-problema. We cannot say for sure na ito ay good students lahat. Anong klaseng pataka nagka-enroll ka sa private school? Mabalik ka after. Pwede yan? Hello? Hello, Migo. Good morning. Nag-init migo ang karburador kan. Iwan eh. Mainit ka talaga kasi Hindi ka naman aling nahutan. wala nang solusyon yan. Giro na yun amigo, report na yun ito. Wala na pero kaya po ako taram-tanganing may siyag ang mga tao. Pumansa na dyan sa pumansa na dyan sa DepEd ang inuhan. Halos gabos. Gabos na yun siya igwa. Kaya itong panahon ni Senior Ferdinand Marcos, ito pa, siya lang ang nagdidilin siya buda, pipira lang ng business niya. O yan, gabos na eh. Gabos. Ano yan? Di ko masabi sa panahon ni Marcos, tasaday pa ako ka ito eh. Di ko pa na. Nasabutan ko na, nadangon ko sa magulang ko kaya ito, mga tiyuon ko, sa mga karangay ninda kaya ito, kay Marcos. Di ka lang pwede kayo ito magtaram nga ni kayo ito na against kay Marcos. So senior? Iyo. Nadangon ka kang ano kayo ito? Tapos ka? Pilungo ka. Pilungo ka. Walang mga, walang mga, so, ito, mga human rights? Yes. Taka ito mga amigo, gari so na-curtail sa freedom of speech, di ba? Yan, freedom of speech. Pag kalayaan mo talaga. Yes. Kaya baga sa imo, kaya baga sabi ko sa imo kayo ito, kag so nagkapit bisik malako duman sa EDSA kayo ito. Nanginginayang ako. Ang kapagalan ko duman, kapagalan kayo ibang mga tao duman. Kaya ito, saro lang opera lang nagdidili siya. Kunyan, gabos na. Yes. Ini ang tao ko, since DepEd man sa napig, o ano tango dyan ba ko yun? Topic mo. Suggestion ko dyan, parehas baga duman sa militar, na halimbawa, napatunayan na igwang ghost student dyan sa imo. Halimbawa sana, ang problema pa, sumadakop. So, ano ganyan baga? Alam mo, ako ngaya, ang task ko is mandakop sa mga tao gini. Anong nangyayari? So, nandakop, napapayadan pa. Iyo. Doon ang problema. Dahil kang madadakop. Mora. So, sumadakop, so implementor, and so, para rehas nag-i-enjoy Wala. ang benefit na yan. Tama. Okay. Example ko sana, yan, ang solusyon ko tana dyan, pag nadakop, kung halimbawa, Kuta na. sabi mo, na honesto. May tumindog na sarong honesto talagang tao, na madakopan, sana ko ang sanksyon, parehas ka sa militar. Yes. May nakatulag na preso sa, kung ba, warden ka, may nakatulag, Tangkas ka, correct. Nakatulog kaya naman sa education, principal, Yeah. or duman Head of sa office. admin baga. So sa admin, yung bayadan, kaya baga dyan Yes. mga ghost, Yes. iningihan mga empleyado, iningihan mga estudyante. Tapos yung pala, ang kapangangayagayan, Yes. mo nagigibuhon mo. Yes. Okay. Yan, Migo. Yan. Salamat, amigo. Okay, sige po. Bye. Thank you. Right, di ba? Yan. Ito. Sabi, basahon ko lang yung nakapublish mga tugang sa newspaper, ha? Sabi,
For school year 2023 to 2024, around 200 million po yung hindi na-release because of my discrepancy. So we cannot say altogether na ghost student po yon. Kasi it might be na pumasok sila sa private school on the first few months. And then, afterwards, umalis po sila, bumalik sa public school kasi nagka-problema. Pwede man yan na pag-eskwlang araw ka na 3 months ka na sa private school, malipat ka sa public school, igwang araw ka na patakaran. Dahil ko aram po ni Gwa. Pero yung sabi niya, we cannot say for sure na ito po ay ghost students lahat, she explained. Sabi niya, ang participating schools usually have 100 to 1,000 beneficiaries. Ano ini mga tugang na government voucher program na ini? Ini po so government subsidy para sa mga estudyante nakapos sa pag-eskwela na yaon sa mga public schools alagad sa kadakulan dyan, ito nag-transfer sa private schools. Tangani na duman sila makapagpadagos, pero ang kantidad kang kada sarong estudyante. Ang voucher kaya nasa 14,000 to 22,500 pesos. Depende po sa lokasyon kang estudyante kung taga-sain iyan. Inda kung anon mangyari tabita, nagkundok ta hearing sa House of Representatives, yung tabi ang sinabi. Tungkol dyan mga tugang sa isyong iyan. Imagine na 300, pera ba yun? 30, 55 schools, no? Kaya lang, dahil sinabi ko anong mga schools, gusto ko tang mailing, kung igwang mga schools tabi sa Bicol. So, inot ka ining nai-release tang bareta, dahil kinamention sa Bicol out of 35. Pero ngunyan, 55, tabi na mga eskwelahan databang hinali na sa programang iyan. Arong tabi kita gandig di mga tugang sa Pilipinas. Imagine ang budget for 2024. Sabi, mga tugang 40 billion was earmarked for the vouchers program. About 27 billion was for senior high school initiative in 2024 national budget. O kan last year yan. Ang po, sisayan, paano yan? Napasain sa kwarta, sisayan, nag-receive kang kwarta. Ano itong nabayadan na ito? Babawion pa ito, dai. Tadi mga estudyante na nagkinabang, ano, paano ito? Babawion nindo tabi ito, dai. Kwarta tabi ito ni Juan de la Cruz. Diba? Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, okay. Ghost students, schools were the effect of mishandling of transition period of K-12. Sino po ang DepEdsec noon? Iyan ang hapot. Igwa pa di transfer. Igwa, sabi ni Dudes Grulyo pa iyo. Pwede pala. Masunod ka iyan, ghost to graduates in ghost teachers, ghost principal. Ano ba yan? Sa Mindanao nga ni, ghost school with complete reports of enrollments, graduation, and teachers receiving salaries for several years. Kaya may mga school ID na baga, mga school sa atop ninda for rapid aerial survey. Yan. Makulog talaga ang bangs mo ka na anomalyang yan, maski day ka na maski day ka ng bangs, di ba? Deko ano ito? Alright. Sige, deko lamang hinadangog na nag-comments ka tungkol sa political issues. Tama iyan. Kaya saludo ko sa imo. Very objective ka pag-abot sa political issues sa palibot ha. Kaya pirmi akong nagdadangog sa imo. Ay, salamat po. Salamat. Iyo baga? Puro, dapat objective sa naging. Pag-abot sa politika, sisay man mga kandidatong yan, diyan kita sa tahaw. Isang gusto magpa-interview digdi, yan kita sa tahaw. Para mga tugang maging, masabutan nindo, ang mga plano ninda sa pag-abot kan panahon. Aramon Tadaw, ang report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay mga tugang, si Chief Reporter Jimmy Nasalita, control eating ang mga atleta kan Albay. Kontrolado ang pagkaundakan mga atleta sa Albay. Napano daw? Jim! Good morning, Jim!
Yes, BP maray na aga sa mga parantabay, naglalaog na sa control eating ngunyan. Ang mga atleta kanalbay na isasabak sa palarong Bicol. Inian sinabi ni Mr. Dan Murillo, Deputy Sports Coordinator na iyon in charge sa puspusa na ensayo, digdi sa Provincial Sports Complex noon kan ginubatan. Kay magnalas, mga atleta, maminaguhan kung medyo na mamalisyan pa sa pasistema sa pagpakaon sa mga aki sa pagsabing sa ensayo pati ang disiplina sa pagkaon. Dahil mag-expectar nag-Merry Christmas party ang mga pagpakaon sa pagsabing ang pagsabak sa laban dapat magian ang mga lawas takunan pagkaon bastantihon tapos sa mga pagkaon na pangpataba natural magabat ang lawas kan mga aki sa panahon kan ralaban. Matindi pati ang challenge sa player kanalbay ngunyan sa pagsasabing last year first runner up kanalbay. Yes. 4 na medalya na lang, championship na. Yes. Ngunyan ang target kanalbay matukdol ang kampyonato Sa sa palarong Bicol. overall Tapat Overall, naman siya ng apat naman siya ng gold medal kutaan last year. So albay na kutaan champion. Kinulang ka rin kinapos. Kinapos apat na sa kapilugan. Natatakay po na mag-control kipagkaon ng mga atleta. Siyempre, takon bastante yun man ang pagkaon. Mataba. Okay. Dapat pa lang ngayon, may nutritionist na nag-prepare ka ng pagkaon nila para nutrition ang kakaon noon. Iyan ang didiscovery. Iyan ang didiscovery yung ko. Diskubrehan daw. Kung gusto baka may something. Kung gusto na ngaya. Marayang pagkaon, limitado, pero nakaplanado, ano ang dapat na pagkaon na may protina, may arog kayan, para sa athletes, di ba? May plan diet yan, tabi, Jim. May diet dyan. Kaya nga, kung ang athlete habang magtaba, pero pag kuminaon ka kaan, laumon mo na, energetic ang mga akinaan. Takon wara man ki nutritionist digde. O takon ba man kontrol ng pagka... Pirmi na sinang prenito, bunay. May bunay, may sinanlag na maluto. Kunoral daw na sa iyan, ay may something wrong sa pagkontrol. Baka pigko-control na sa budget na. Dahil man kita, joke lang ito, joke. Karaman sana ito. Mga amigo, dyan sa Deped, joke lang. Pero, seriously, aram mo, Jimmy, tama yan. Sa an-atleta dapat, ang pagkaon dyan, kontrolado para dahil magtaba, para dahil magabat ang lawas. Diba? Balansyado. Pero, sa pagkaaram ko, kung athlete ka, igo dyan kinagmamaniharkan kusina, ninan dapat pagkaunon sa pamahaw, inang pamanggi, inang pangudto. Ngani na nareregulate ang metabolismo sa lawas nin sarong atleta. Di ba? Dangan, aramon ta mananggat kun kumusta taon-taon pagudto ta mabisita ko sa kusina daw sige daw kun ano mananggat. May diet plan ang apod kaan sabi ni Amigong Rondon, diet plan. Di ba? Tabataan kun baga palaro madali na 22 to 26, 29. Kaya ni na March, di ba? Diyan sa Bicol University. Ligas bagang host ka yan. Ang gusto ko ni maraman kay to baga may provincial coordinator rumdum ko kay to si Rustum Bustamante. Ngunyan inda kung sisay lang ngunyan. Deko arang pun sa NPIG designer. Kayo kay to mananggada, provincial sports coordinator. Kanalbay. Ngunyan dahil kita. Idirehirta daw ini dyan kay Kwan. Paano ta kay siya ni? Kay Karen. Si Karen. Paano mo kay Karen? Nararumduman ko permi untoy, di malas na. Katusun sa salbatana ka nawara na ito. Ipanap ta kay Karen, kung siya ang i-charge sa probinsya, to dapat DepEd and DepEd Albay, Provincial Government of Albay yan. Partnership yan. Di ba? Sindan makakapagtaram kung may diet plan talaga ini. Anong pagkaon ka ang kada pamahaw, pangudto, pamanggi?
Diyan ta, pasyaran ko. Buda, sa anong oras kusina. kang pagkaraong kanta? May, kahit bagay, may mga istorya kitang news ko, ang pagkaon. Amo nga na yan. Di ba? Buda, Oo. how ready tabi we are, Albay and Legazpi delegation, pag-abot dyan, dapat marian mga uniform kaan. Yung ano eh. Sapatos. Yan ang sa mga, yan dapat, anapo daw tabi ka rin ang mga isyong yan. Oo. Yan mga pick-upod na mga sidebars ng Oo. istorya na dapat anapunta sa preparasyon para sa Palarong Bicol. Abangan alas 3 Okay. dyan ta. Okay. Makipangudto. Makikuan kita. Doongaw kita sa... Pero Jimmy, kung nagdahong ka, pagbigyan mo. Masupog man. Aram mo kung nata. Mm. Kay pon mong namitan ang mga pagkaon na para sa atleta. Yan. Tangani na magkaigwa pero- ka kay accurate reporting, credible issue, presentasyon kang istorya, pag nananamitan mo ang sarong bagay. Correct. Ano, Yes. maskado niya ako ining Di ba? Oo, niya kumata. Kamalay mo Pero- kung ang diet dapat may mauruas ka tanganing halangkaw ang ano yan, ang ito. Basta may mga purpose yan kung nata. Di ba? Tangani na makusog asin mabaskog ang lawas maski bako kang Ay, ang mataba. problema. Tabi na rita, na taod-taod, ang madaman nga ito, magpadara na yung duwan tulos ni nutritionist. Nagdumang ka tural daw na. Sala man lugod ako. Birmi nainot man lugod kita. Okay, Sala sige. man lugod sa dalik ko lugod ngunyan. Dapat taod-taod kasaga ko na inibarita. Yan tabi BP. Sa to yan, ay ang player ta pala nasa 200 sobra 200 pira na ito sa 250. Ang albay, pira, 250 trainee kasabay na digi sa trainer coaches, coaches basta Chaperons. delegasyon ni kan Albay. chaperon, may mga chaperon siya, So coaches, mga swimmer trainers, oh. oo so mga swimmer ta swimming participanta yaw dyan sa bio. Yeah, okay. Ngunyan so mga atleta ta digdi gymnastic, athletic, taekwondo yaon digdi sa Morms and sa Ginobatan East Elementary School na Kabilit. Oh. Dahil Yan. ka kailing kan mga, sige, paano pa sa mga pag-iriba ta? sa Pero taon nakakamali siya, kapag may nakakakuha. Ilingon ko taod-taod so Okay. mga atleta takon na nagniriwang na, mga may termo na, at least matawan tamang background impormasyon sa mga magurang Yes. mga atleta. Yes. Aha. Yan tabi BP, mga dagdag na informasyon Jimmy na salita di si GB News. Salamat Jimmy sa report. Good morning kay amigong Raul Borihon. Happy birthday tabi sa imo amigo. Amigong Raul, happy birthday tabi. Board member Raul Borihon. Maray na aga amigo. At saka happy birthday po kay Chanena Imbudo. Baka ang apelyido Ronald ni Nongs Imbudo. Di si mama niya ang apelyido Imbudo, di ba? Langan man ang apelyido ni mama niya kuan iba. Ngaya susaro kan Imbudo. Saraan. Pakaringa dyan, Migo. Mapadagit ka nga kay mama. Chanena Imbudo. Dyan po sa Rapu-Rapu. Happy birthday po sa imo. Chanena. Taramin na sinong. Patay daw nga duman si Henry MK. Taraman mo. Taraman mo sinong. Patay daw nga duman si Henry MK. Maski bihon sa nang good for one. Diyan na alas 3 ang hapon. Masabi man sinong, makasupugon man ngayon mama na good for one. Kadakol kang tawod dyan. Hindi mo nang ngayon ano. Dagdagin na ngayon yung mga good for 10 to 15 lamang na pansit. Sana Baka ngayon padamo pansit. Ang paborito nga kan Henry, bihon. Ayun nga tabi ma. Salamat. Joshua Bino, may dagdag na report. Turismo sa Bicol. Apektado daw kang lubak-lubak asin haluyon matapos na repair. Nintinampo. Kamin, Joshua. Yes, Pipi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Malisang ko, garok kidit ang halunan ko ngunyan na. Bakit? Garok kidit. De kaya ako na-inspire. Gusto ko makahiling ka inspirasyon eh. Dapat oras-oras may weather forecast. Lalo pag Webis to the Biyernes. Isaro ito. Sabi niya baga sa bago, kanya, kumusta ka? Masaya na nga po kasi tumawag ka. Yan ang mga kwan. Then ako nagribok ta. Baka may dagdag pa ako.
Salampating magaro. Sabi ko baga, nga ako ingat. Sabi niya, thank you. Nakakod na. Sidang yung pigurunan niya kan. Sidang pigurunan niya kan. Doon nga. Nagdangog ka sa bungagas ako sa morning hirit, nakaka-relate ka. Kaya nang bintahin na pirmi nakadangog 5 to 7. Dati baga, ang pakiuron, isabay sa forecast kung Paglaba, pagbalay-bay. Big sabay na baga. Isabay dapat sa forecast kung may pag-asa o dahil. Iya, garayo, gararo gaan. Gararo gaan. Kung yan nga, ang pag-asa mo, mga 30%. Oh, ano may pag-asa ako? Ngayon nasa 60 ka na. Diba? Oh, kaya mas maray po nakaantabay ka muna 5 to 7 pagkaaga. Kaning nadangog supig or nag-overflow sa poda. Pagkatapos kaan, magkarigos, mamahaw, bukas ang gara ang radyo, alas 7:30. Tama, Joshua? 7:30 to 9. Tapos, dahil ka magtaram. Hanggang sign off. Ah? Hanggang sign off. Hanggang sign off, yan. O sige, anong epekto da kang turismo sa lubak-lubak na tinampo? Go! Yes, apektado ang turismo digdi sa Bicol Region. Kan mga lubak-lubak na mga porsyon ng tinampo, suring man, kan mga haluyin minsan ma-repair na mga nagkararaot na porsyon kan tinampo, lalong-lalo na kung ini main highway. Siguro ni dito kay Department of Tourism o DOT Bicol Regional Director Herbie Aguas, kung sa ipigtaong ehemplo kay Sabi Dito Henry, ito bagang nangyari ka na kaaging mga bulan duman sa Lupi sa probinsya kan Camarines Sur, kung sa ingani na ang biyahe pasiring Manila o Manila to Bicol and Bicol to Manila dating 12 oras, inabot ka ito nasa 24 sundo, 25 oras na dahil sa matinding traffic. Matapos na nila na pagbagsak kan porsyon kan tinampo duman sa nasabi pang lugar. Napiktaran marahay sa ito na turismo kan Bicol Region. Kung sigun kay Director Aguas, dakulon na mga turista dapat ko na mapasiring dito sa Bicol Region ang nag-cancel na sana kan sa indang lakaw dahilan ta nahadit man na kung sa Parminda ang matinding inconvenience sa Tabi de Henry pag-abot sa haluyon na biyahe 12 oras nagiging 24 oras 25 na biyahe Tabi de Henry. Kung kaya sigun kay Director Aguas, may koordinasyon man sila sa Department of Public Works and Highways o DPWH digdi sa Bicol Region na kumbaga pakararayon ang mga lubak-lubak na portion ng tinampo kasi ningawa ko na matapos tulos ang mga kailangan na i-repair. Ang initial na nagsimbag na DPWH usod sa pahayag ni Aguas, iyo, repairon sa mga dapat repairon, ayuson sa mga dapat ayuson para mantabi dito Henry sa tourism industry digdi sa Bicol Region. Ngunyan, na pinaglalauman na pag-abot pa ng mas dakol-dakol na mga turista digdi sa Bicol Region. Sigun kay Director Aguas, ang nagiging lakbang ninda, ang pag-follow up permit sa DPWH para dahil magka-igority convenience sa pagbiyahe-biyahe para dito Henry ng mga turista. Pati dito, araw itong nangyari naman sa Lupi na sayang man. So mga dapat na para pa siya dito sa Bicol Region. Kaya nagtratag po bakit ito, holiday season man. Aeroplano, mag-aeroplano dapat. Siyempre, magpipiliin pa diba? So, lalo kung domestic tourist, land travel, iyo. mas tipid, mas mura. Ako sa ko, ang suggestion ko dyan, pag nakaurong ko si Director Herbie, amigo ko man yan, nagdadangog ang mga suggestion. Ang sa kuya dyan na suggestion, makaukod kita mag-adapt. Garo, tourist adaptation program. Diba nga sa mga turista, may tour nakasakay sa bus, kasabay na ididemo kang tourist guide so lubak-lubak na tinampo. Ladies and gentlemen, you are experiencing a rough road.
This is very unusual and sometimes natural in our country. So, just enjoy the ride and feel the vibration of our roads in the province or in Bicol region. Kaya, We need to Pwede ba- enjoy because this is something that is unusual compared to your country. Okay? kaya pwede mag-BP. How do you Kaya- feel, ma'am? How do you feel, ma'am? Is it wonderful? Masabi sa turista, yes, it's amazing. Amazing. I really enjoy the ride. Di ba? Oh. Mga. Pwede mag-magana. Ladies and gentlemen. Tapos pag-agi mo nga dyan sa may, okay, ladies and, kang halik ka ngayang kamalig, ladies and gentlemen, at take a look at your side and you can see here an elevated road. Ano ito? Ano po kaan? A flyover here. Actually, that is not a flyover. It is a view deck. Then after this, in a short ano po ka ngaya beside ano po kaan pig English ko kaya to bulangan ano po kang bulangan Kaktit Arena. kaktit salbatan ng kanyang gibo-gibo. smaller version of the Philippine Arena. This is nga the smaller version of Philippine Arena. And here, Filipinos, Albayanos, Laragueños are enjoying tampakan. You know what is tampakan? Tampakan is a cockfight. Wherein two roosters are fighting each other. Ladies and gentlemen, this is the Malamog Kaktit. Pwede mag-magana. Ladies and gentlemen. Ladies and we have a very gentlemen, special thank you. promo. Thank you for watching. Okay? Oh, thank you for listening. We have a special promo ngayon. Sabi ni Engineer Mer, pag una ko nga, turbulence. Iko-compare mo sa turbulence sa aeroplano, buda sa daga. Namanay, dapat aron ganyan. Awinda, masabi si Director Herbie, maray pangyakuan ko ni si Henry M. na adva na kuan, konsultant. Ano mga isip niya nga, garing yung mga maray. Consultant sa innovation. Oh, okay. Okay. Nako, dapat ko taarog ka ng gwanda, ano. Anyway, nasa Pilipinas kita, kaya mas maray na. So, sa totoo lang, seriously speaking, nag-apekto talaga yan sa turista. Kasi siyempre, sa mga tinampo, dapat local tourist, gusto ko may darakang auto, ka na mas madumanta. Grabe nga yan Actually, ako nga na Diyos, sa totoo lang, kang December ko, may family kwan kami, family vacation baga. Di na kami naglawos, dalan nga na sa kabugtakan kan tinampo. Kaya, sa realidad, tama sa pagkasabi ni Director Herbie Aguas. Kami nga gusto mi mag-travel mapabatangas ko kami from Batangas to Laguna. Di na kami naglawos, so tinampo talaga, grabe. Di ba? Bata dahil naglog-log sa piloto, naglib man, di kami maka-helicopter. Di nagpaaram sa piloto, di nga niya ako, sige, naglib siya, sisan man, di ako tato magpadalaga pagpalayog kang helicopter, di kami nalawos. Okay? Sige. Right. Ayan tayo dito. Kaya nga ang magiging laktango na ka na DOT Bicol, mag-puro follow-up sabi ni Henry sa DPWH para kung may problema at yung tourism na ma-repair, dahil man masyado naka-apekto sa turismo. Okay. Just Sabino, CCTV. Thank you. Hapot, kaiba si Henry M. Sabi ng, welcome to the moon. Enjoy the craters. Ladies and gentlemen, welcome to the moon. And enjoy the craters. Sir Tony, saro kaman niya. Kunutunta ka dyan, ha. Magbabalikan hapot, magalipas kan mga patalas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Plemex! Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, mismo infrastruktura, finansya tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kiko, Kiko sa puso ko, subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan, pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko, mabuhay
Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indung lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamak-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Bay, lingaw ako. Ano da nga ni iso numero
kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo pa'y, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Segundo distrito Kasuya Ang board member niya to Kasuya Maasahan ta Glenn Kasuya Makatawo, makajos Yan si Glenn Kasuya Glenn Kasuya Ang board member ta Digdi sa tuti Glenn Kasuya na Board member Glenn Kasuya Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Angat ang lahat, aprobado na yan Sa pag-uswag kita, mag-iribahan Makatao, makajos, makinabang Yan si Giselle Salceda, mga tugang Sa pangmalalauman sa pagserbisyo Programang salutasin pang turismo Programa kang test, asin mga ayuda Infrastruktura tabang sa paraoma Estudyante para siya ay mahuhudyan Mga senior citizens siya masasarigan Makusog na boses kang kabataan Si Giselle Salceda kami nagtatabang Siya ang leader na kaipuhan ka Handang magsilbi malalauman pa Giselle Salceda, kaibahan ta Angat ang lahat ng kahiman Angat ang lahat ng bayan Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang hapot. Kay ba si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Ang hapot. Hapot, kay ba si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Ayun sana ka mo, tanalo ako, takaulong ko sa intern may. Yes, aro. Pag sa intern may kauron may, gusto ko siya pirming kahulong kay Haloy. Reheling naman ako ni Bea. Garing nga ghosting na naman niya ang fight kay ni. Garing mag-ingat nga dyan, garing pig-ghosting ka nga kaan. Anong oras na tabi na? Alas 9 na de. Wala na palang kita. Bata. Nga ko, kape-kape kita sa Starbucks. Ibat, kami sang yan ni Ma'am Shara. Ghosting ang fight, Ronald. Diba? Anong gibon ko, Ronald, tabi? Maparam na ako. So, live ko tapos na rin. Tapos na. Yun, nag-live na ako kasi bago. So, liver aid. Sarang masanay ni baga. Ayun, alright. Maparam na muna kita po. Tamagulpi man kita. Bata ko na. Alas 9 na. Saga naman. Saga naman, tabi. Yan hapon palan. Sa programang Pinky on Mo Baby. Salamat kan sa pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Thank you, Kong Joey.